cute ni King Joe. Ayun. Galing kami nag-shopping sa Sterling. Nagustuhan. Yung pangalan pa sa gustuhan no, may bodega sale doon sa warehouse. Factory sale. Kaya saya punta kayo doon sa Sterling. Mura lang. Ano din. Bagong nag-sale. Punta na, bili-bili. Oo. Sa amin wala. Maghanap na lang. Maghanap lang ano. Ayaw pa. Maghanap lang yan lang. Ay mga kabisaya, no, paki-support naman sa YouTube channel ni King Joe Vlogs, no? Lalagay ko sa description. Natanggal ko aswang Nakalimutan Nakalimutan Nakawasay Napupapra Napupapagawa Pati I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch in pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. Live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my Ayun mga kabisaya, galing tayo sa ano, bodega sales factory. Sale sila ngayon. Kaso wala tayong nabili, walang nagustuhan. Hanggang tingin na lang mga kabisaya. Ito pala sa ano, Sterling Industrial Park. Dito puro factory talaga dito. Marami tayong ano, hanapan ng trabaho dito mga kabisaya. Doon sa unahan mayroon ano, yung mga school supplies sa tawag ng Sterling paper mga kabisaya, no? Sisil siguro sila ngayon mga pang school supplies. Sa kabisay ang init. Dito kami sa ano, naglalakad sa kami sa Sterling. Anak ko, ang asawa ko nandun. Gala-gala. Ay mga kabisaya, oh. Yung naglalakad mga chicks. Na si King Joe, misis ko. Nainita yung anak ko. Ang init yan mga kabisaya, oh. Ito, oh. Puro factory talaga dito mga kabisaya, oh. Sa gusto maghanap ng trabaho, punta kayo dito. Ang napakalawak dito mga kabisaya, no? Sterling Industrial Park. King Joe naglalakad.
Kabisayo, may hiring oh. Oh. Driver, warehouse man. Company driver, naghanap oh. Hiring mga Kabisayo. Yan. Ha? Yan mga Kabisaya, pauwi na kami. Sobrang init. Ang init. Kirubin, no? Hindi. Ayun Kabisaya, dito na tayo. Pauwi. Wala tayo nabili na damit. Walang nabili na damit. Okay, okay pala yun? Dollar yun ah, mga presyo. Pangit, ganda yun. Sapatos, maganda yun ah. Maganda naman yun, may pera. Mas may maraming maganda sa isa yan na. Diba sikipin niya yung ano? Sapatos. Mura na yun, Nike naman yun ah. Sapatos. Oh, sa nais pala naghanap ng mga trabaho, punta na kayo dito mga Kabisaya. Punta kayo sa Sterling Industrial Park. Maraming hiring ngayon dito. Ayan, oh. Ginagawa pala dito, kasada mga Kabisaya, no? Dito. Ayan. Ginagawa pala ito. Ayun. Ginagawa ko. Ayan mga Kabisaya. Oh, ginagawa oh. Yan, dito tayo. Ha? Yan, saging na yan oh. Balot. Saging na yan. Ayun Kabisaya, dito yung daan namin papunta sa bahay. Papasok. Galing sa Sterling, ito yung papasok. Puntang Ligtong mga Kabisaya. Kaya ginutom yung anak ko, Kabisaya oh. Bumili ng ano, fishball. Fishball. Kanan anak. Saan po yan? Ikaw, Chingjo. Bili ka palamig? Ano kayo, magkano? 17? Gusto ko ano, yung Ano yan? Aroya. ilan dyan? Ikaw, Magkano dyan? No? bili ka. Ba, tatlo? Ha? Gusto mo? Okay, bili ka. Sige nga. Hmm. Ano na lang, te? Tatlo niyan, tapos dalawang ano lumpia. Shop. Togi. Togi. Sa dulo siya. Yo! Pandesal, bili ka? Ayaw mo bumili? Bakit? Pang merinda mamaya, pandesal. Napipili nga lang ganito. Isip na naman pumaya. Merinda. Ikaw bumili. Ako bumili nito. Alam mo naman laki-laki yung tinaas ko. Magkano? Araw. Ilang araw? Tatlo nga. Hindi maganda, 3 araw.
Bye. Tulog na, pero pasok pa kayo mamaya. Wala na. Ay, kakasal. Ay mga Bisayo, nagmamadala na yung bugoy ko. Ayaw na po na. Uuwi na. Pakisupport. Channel ni Mrs. ko mga Bisaya. Pakisupportahan naman. Peke naman mga Bisaya. Chingjo Vlogs. Namuulan. Kaya nag-Chingjo. Kombinasyon yan ng mga Bisaya no, sa pangalan ko at pangalan niya. Kaya naging Chingjo Vlog. Yan. Si Conching. Conchita at Joel. Yan. Pakisupport mga Kabisaya no. Chingjo Vlogs. Itin ko mga Kabisaya po. Mansion. Mga Kabisaya, pakisupport kay sa YouTube channel ni Chingjo Vlogs. Kabisaya, andito na kami sa aming mansion. Mansion. Ito yung mansion namin mga Kabisaya no. Dito na kami. Mga Kabisaya, andito na kami ngayon sa bahay. Galing kami sa Sterling, Gala-Gala. Naghahanap ng mabibili sa sa mga nagsisil ngayon, mga factory. Marami dun sa gusto maghanap ng mabibili, mura lang. Punta kayo ng Sterling, mga Kabisaya, no? Mayroon sila ngayon dun, nag-sale, bodegas. At ayun, mga Kabisaya, no? Punta kayo sa Sterling, sa likod ng Remington, yung warehouse ng mga bakal, mga trusses. Sa likod doon, nandun yung nagsisil na yung factory. Punta kayo, mura lang. Mga sapatos, damit, pantalon, whatever na gusto niyo nandun. Marami mga Kabisaya. Punta na. Sa mga may budget dyan, pwede kayo pumunta. At yun nga mga Kabisaya, no? Sa Monday pala, back to school na. Kaya itong mga bata ko dito, naghahanda na, mga gagamitin nila pang schooling nila. Yan mga Kabisaya. Back to school, back to siksikan naman sa mga transportation. Siksikan naman tayo ulit ngayon mga Kabisaya, no? Kaya lahat mag-iingat-ingat. Kailangan pa rin natin ng social distancing mga Kabisaya, no? Mga siksikan, agawan na sasakyan, paunahan na lang mga Kabisaya. Ang mabilis, una makasakay. Ganun nga, siyempre, di ba, siksikan, back to school na. Di tulad dati na, wala pa. Kaya, ingat-ingat na lang. Ayun mga Kabisaya, no? Pakisupport po mga Kabisaya, no? Chingjo Vlogs, channel ni Mrs. ko. Ito yung channel lang, Chingjo Vlogs mga Kabisaya. Ayan. Ito, Chingjo Vlogs. Yan mga Kabisaya, pakisupport kay Chingjo Vlogs, channel ng Mrs. ko. Ayan. So ayan, hanggang sa muli mga Kabisaya, no? Kita-kits tayo muli. Ayun. sa susunod pa natin mga vlogs, and stay safe lagi. God bless you all. Bye-bye. Love you. Ingat mga Kabisaya. Natanggal ko aswang, nakalito, nalingat kay ang mukawasay.